Hello mga ka-Uragon. Meron tayong bagong menu ngayon, bagong lulutuin ko. Pero ito, matagal na itong mga niluluto ng ibang mga kaibigan natin. Magluluto tayo ng ulo ng salmon sa miso. Ang ating mga ingredients ay luya, bawang, kamatis, sibuyas, sili, tanglad. Maglalagay po ako ng tanglad, di ba kasi hindi galagay ng tanglad eh. Kasi para mawala yung lansa ng ating ulo ng salmon. Kung itong mga ingredients natin, kasama yung powder na sampalok, miso. Sa mga nagtatanong pala, marami kasi hindi nakakaalam kung ano ang miso. Ito po ay soya beans. Yung pinakang latak ng taho, ng mga tokwa. Yun ang pinakang latak. Yan tawag na miso. Ito pa ingredients natin, patis, tsaka mustasa. Yan po lahat. Lulutuin to ng masarap. Fish head miso ni Manoy, Uragon. Salamat! Ito tayo mga ka-Uragon. Ito yung mantika. Magigisa mo tayo ng mga panghalo natin. Gisa mo itong ating luya. Ito tayo ng sinigang sa miso ni Manoy Uragon. Ulo ng salmon. Dahil ito bawang. Okay. Bawang at luya pa lang. Nangangamoy masarap na. Medyo madilim pa. Madaling araw. Nabili kami ng madaling araw eh. Dati sibuyas. Sabihin natin itong kamatis para madurog. Okay. Sinigang sa miso ni Manoy Uragon. Medyo turod na yung ating kamatis. Pwede natin ilagay dito yung miso. Kailangan gigisa din yung miso. Ating miso, mga ka-Uragon. Ganito tubig para isabaw. Para madurog ng gusto yung miso. Tubigan. Ano? Ang apoy. Sumasik. Medyo marami yung yung ulo ng salmon, 2 kilo yun. Kaya medyo didagan ng konti sabaw. Yan. Okay. Ligatin mga ka-Uragon yung tanglad. Para mawala yung lansa ng ng isda. Yan, medyo nakulo na siya.
Sundan talaga dito yung isda na. Yan, kulo na. Sabayin ko na lang mga Uragon. Fish head salmon. Madami ito. Yung kung sino available dyan, punta kayo dito. Basta pumunta lang kayo. Magdala kayo ng kanin. Dami. Timpla natin ng patis. Ayun na nga pala muna. Yung tamarind powder. Yan. Nasa hospital na yun. Sili. Patis. Di ba? Yan. Pag matabang, dagdagan na lang ng konti. Natin kumulo. Sulat ilagay yung mustasa. Mas maraming mustasa, mas masarap. Masarap, maraming gulay. Oh. Oh, di ba? Daming gulay. Masarap dito, may ano pa, may labanos. Hindi ko nilagyan ng labanos. Okay na yan, mustasa lang, pwede na. Sangkulo na lang ito. Kain na tayo. Ya, kutsara para matikman natin. Mga Uragon, siyempre, ako muna titikim. Bago kayo. Masiramon. Manakbungon. Magdala kayo ng kanin. Luto na mga Uragon. Kain na tayo. Yahoo! Shout out! Team Uragon Vlogger! YT Buddies! Kain tayo, kain! Ayan o. O, diba? O. Masiraan mo dyan, mga Uragon. Medyo madilim pa ang umaga natin ngayon. Madaling araw kami na malengke.
Okay, salamat.